pangalan mo? Ha? Uy ka ba? Sakit? Tama ka sa akin, mag-upo. Tatagal. Ano? Wait lang. Ang pangalan mo, ya? Kumain ka na? Pakainin mo na siya. Uy, tingnan mo yung ano niya. Ligo ka dun sa bahay. Gusto mo ligo sa bahay? Ha? Ligupitan ka namin. Yan guys, mayroon tayong ano. Unang ano natin. Tutulungan natin. Punta tayo sa bahay. Tapos ligo natin pa. Ano? Ano kayo ito? Lapit kayo ito. Ano nga pangalan mo? Butoy. Butoy? Ako marunong eh. Hindi ka marunong mawit. Kasama taga-Tagig ka? Saan ba na sa Tagig? Pag-asa? Pero papaalam kami sa ano. Kasi papaliguan natin. Papaliguan natin. Gugupitan lang namin. Gupitan kasi hindi niya alam kung saan ano eh. Ang Tagig. Ha? Pwede ba dyan? O, kunin mo na yung panggupit. Ah, meron pang gupit yan eh. Ako yung mga tinigap. Nag-ano kasi talaga, tumutulong kami sa mga ano. Ay, di sa loob eh. Sa loob lang ng bahay namin. Sa bahay ninyo? Oo, sa loob ng bahay. Walang problema. Sige. Basta kargo nyo na yan. Oo, Walang di problema. naman siya ano. Meron naman siyang ano eh. Bibigyan lang namin. May ano eh, pagkain kami doon. Kasi oh, para makauwi naman sa bahay niya eh. Ito ba na? Basta sa iyo. Sige. Babalitan ko eh. Tama, natulog. Ha? So ayan na guys. Ayan, dinala natin si... Ano pangalan mo kuya? Totoy? Ano tunay mo pangalan? Baka hinahanap ka ng ano, ng... May nakakilala sa'yo dito sa ano, sa video na, video. Pangalan mo, tunay mo pangalan? Jimuel Cervantes. Jimuel Cervantes? Ito yung ano niya po, tattoo. Baka may nakakilala. Nakita namin sa daan eh. Ilang araw ka na kuya? Na dito sa Parañaque? Ilang araw ka na dito? Ilang buwan ka na? Kasi parang ang dumi-dumi mo ng ano. Tigas, ang tigas na ng ano mo. Mga ilang buwan ka na napunta dito sa Taguig? Ay sa Parañaque? Umabot na mga 2 buwan o 4? Nalala mo? Mga December? Hindi. Mga... Mag-isang buwan pa lang. mag-isang buwan pa lang? Sige. Ito gawin natin, maliligo ka muna ngayon, tapos gugupitan kita, ha? Para makauwi ka sa inyo, tutulungan ka namin makauwi. Yan guys, tutulungan natin si kuya, kasi iuwi natin yan. Paliguan natin. Para at least may magpasakay sa kanya na sasakyan, or ihatid na lang kaya natin to. Sige. Yan. O dito tayo. Ayan, gupitan muna natin. Kasi, para pagkatapos gupit, maligo ka. Ha? Pwede kalbo ka na, so kalbuhin kita? Ha? Kalbuhin na lang kita para mahaba ng buhok mo. Matigas na. Tingnan mo, i-video mo ito. Sobrang tigit para lang si Bob Marley. Oh. Kalbuhin na natin ito para... Yan. Buti hindi kinahanap ng mama mo. Hindi ko ba hinahanap nila? Sabi, kapal na. Dapat pinakain mo muna siya. Hindi mamaya na lang pagkatapos na gugutan. Para... Tulungan din natin siya makauwi. Ihatid natin to. Ihatid ka namin namaya kuya pag matapos. Sa sakayan. Hindi, ihatid sa bahay nila siguro. Para maano talaga siya. Makauwi talaga. Grabe ang buhok niya. Matapal.
Dahil, patingin ang mukha mo. Ano? Kilala. Yan. Ligo na. Smile ka na muna. Okay na yan. Okay na yan. Yan. Di. Okay, maliligo na tayo. Yan. Ba't tingnan ka nga kuya? Tingnan natin yung ano mo. Sabihin mo, yan. May tattoo ka pa dito para makita talaga nila kung saan ka yan. Yan po yung ano niya. Tapos ito. Binji. Mayo Binji. Ito sa kabila is ano, Loloy. Loloy Fernandez. Yan. Wala ka ba ibang tattoo? Oh, wala na pala yan. Puro putik na. Oh. Yung likod mo puro putik na. Yan. Sige, sige. Maligo ka na muna doon. Hubarin mo to. Dito na. Hubarin mo lang. Huwag lang yung short. Paraan. Yan guys. Paliguan natin siya, no? Binji. Para makauwi na siya. Kapang ano? Kapon. Yan o. Okay. Marami. May brush ba doon? May brush ba doon? Basahin mo muna yung paa mo. Para lumanggo. Sobrang tigas to. Sige, sige. Oh, gato nga. Lamig ba? Yun. Bigyan siya. Meron. Grabe ito mo. Tigas na yung ano mo. Putik sa kamay mo. Palakad-lakad lang siya. Siyata yung nakita namin doon eh. Kasi ito ba yung nakita niyo doon? Dito nga may nagbibigay sa... Patulan mo yung kukoy ah. Ayan. Wala kang brush doon? Brush tayo. Brush nga pa. Tayo ka nga, tayo ka. Kamahiya dyan, mabait yan. Pag pwede mo maging kuya yan. Naging ano rin kasi siya dati, katulad mo. Wala ring matirahan. Ako, nag-homeless din ako dati kaya ano ko natin. Sobrang tigas ah. Masakit ba? Ito, sobrang tigas na. Walang brush. Masakit yan ha. Dahan-dahan lang. May mga short ka ba doon, Kuya Je? Meron akong short. Tulungan mo yan pa uwi. Oo, Iatid mo. ano ko muna kung saan ba natin. Alamin natin kung saan siya banda sa Taguig. Hindi niya alam eh. Hindi niya pala pa uwi eh. Nilalamig siya, Kuya Je. Hindi na marami. Bilisan. Hindi. Malamig siya oh. Malamig ba? Bilisan ko ba? Tapos mo kaya muna yan. Baka ba ano doon? Parang ang tawag doon. Damit. Malamig ka na. Nilalamig na siya. Tagal-tagal pa to kasi matigas yung ano. Kumapit talaga yung mga dumi oh. Grabe, sobrang tigas.
Yun, oh. Tagal niya na kasi di nakaligo eh. Ilang buwan ka na kuya dito na ano? Hindi nakawin sa inyo? Mga ilang buwan? Taon na yan. Hindi yan, kasi parang... Kasi ang haba ng buhok niya, tapos mga taon siguro yan. O ano, mga ano na buwan. May tuwalya ba doon ng extra? Tignan mo nga ito. Ilang mo sa mga kamo? Ang basa pa yung ano. Mga lighter ka pa. Sabunan mo na yung mukha mo. Pati sa dibdib mo. Para sabay tayo matapos. Tagal niya kasi di nakaligo eh, kaya malamig. May kumot. Ikaw nga mag-ano dito, te. Kuha ko doon. Para may pang kumot. Yung mukha niya muna yan, baka na ano siya, nahalangan. Ito pa. Grabe, tigas no? Ang segundo, sakto lang mo. Malinis talaga. Ate Gina. Yung isa lang yung yan. Wala kasi hindi naman siya babalik eh. Ito na. Saan sabon? Ang sabon mo mga. Kilikili niya ya. Likod niya ya. Ang dami pa ya. Sa kilikili niya. Puti pala si Kuya, no? Puti siya, no? Puti pala tayo kanay, kaya bitin pa rin na eh, no? Puti ka pa sa akin niya, eh. Ang puti pa. Nalamig na talaga siya, Kuya Je. Yung sa ulo niya. Tayo nga, Kuya. Tayo nga niya, Kuya Je. Ha? Tayo nga.
Malamig na? Lamig na siya. May towel siya? Meron. Doon lang magpiyasa sa siya siguro. Kaya na ito. Ito na lang muna. O, sige. Ito na lang muna. Kasi doon sa CR ka magbihis. Patanggalin mo muna yung ano niya. Matanggalin mo muna yung ano mo. Short. Short mo. Pabalot. Doon sa CR ka magbihis. Puti pala ni Kuya eh. Puti na yan. Puti pa siya sa'yo ya. Dito. Ito nga rin sa makauwi. Ito tayo, pasok dito ito doon. May damay yung mga ano ako doon. Ayan mo, tapon mo na. Huwag mo na nga. Huwag mo na. Dito, may damit ka dito. Ano din? Puti na no? Bakit kaya mo? Ano? Ito may short ako. Kaso walang blade. No, may blade ba doon? Ilaw. May blade doon na available. Anong blade mo doon? Ikaw muna muna ta. Video ta. Kasi yung yan na siguro. Sige na, pasiyarin mo naman siya. Magpasok ka muna doon sa loob. Dito mo doon. Ito tayong blade. Sige, siya lang. Yan. Sige, pasok. Yan na si Kuya, oh. Ang buti pala, oh. Okay, maglabas ka na, Kuya. Halika lang. Yan. Ito may sinilas, may ano. Meron akong sinilas, bigay sa'yo. Para kompleto lahat. Bigyan mo. Bago niya. Ito. Ang laki pala, no? Tapos dito ba yan? Nakastart ko lang. Laki ba? Gwapo niya. Nakto lang. May break pula. Walang break. Bigyan na. Diba? Before and after, Kuya. Yan, oh. Pakainin mo na muna siya. Kain na muna. Yan, kain ka muna dito. Saan na ba yung ano? Anong pagkain niyo? Yan muna, oh. Wala kaming ano eh. Mahirap lang kami dito. Pasensya ka na. Wala kaming kamisa. Yan lang. Kain ka, Kuya. Kaya ako lang naiyak. Yan. Yan lang muna. Wala kaming lamisa kasi mahirap man din kami. Yan. Basta butante nakatulong. Yan, oh. Walang lamisa dito lang. Kaya yan lang magawa namin. Yan. Kuya, pag dito ka dyan sa labas, saan ka natutulog? Kahit saan lang? Ilang taon ka na? 28. Rotate. Ano, kanin pa? Ayos na. Ano, uwi ka na mamaya? Hatid ka namin? Sige, hatid ka namin mamaya. Michelle Valdez? Cervantes. May kaklase ko dati Cervantes. Yung papa mo? Hindi mo alam? Hindi mo alam papa mo? Mama lang ang pangalan. Ang alam mo? Michelle Valdez. May mga kapatid ka, wala? May mga kapatid ka? O ikaw lang mag-isa? Ilan kayo magkapatid? Hindi tatlo, Hello. May problem. tatlo. Tatlo? So hindi ka nila hinanap? Grabe naman sila. Ano sa palagay mo? Hinanap ka nila o hindi? Parang wala, no? Kasi dito ka lang naman sa Paranaque. Pag umuwi ka mamaya, makabalik ka ba sa mama mo? Saan ka titira mamaya? Saan ka uwi? Sa kapatid mo or sa mama mo? Jimwell Valdez yan, si Jimwell Valdez. Unang first vlog natin para sa ating homeless, project na homeless, yung Project Humanity. Lahat ng content, mga homeless, mga ganon, papaliguan, tapos tutulungan natin umuwi.
Yan, sa mga gustong tumulong, mag-volunteer, pwede po kayo mag-PM sa akin. Tsaka sa mga gustong mag-donate ng mga damit, or mga kahit ano, pagkain lang, para sa susunod natin na content, pwede kayo mag-PM dito sa baba, sa may ano lang, sa may pieces lang kayo dito sa ano na to. At least para marami tayong matutulungan, mga homeless, igagamutin natin, lahat ng, susubukan natin na makakayatin lahat ng mga homeless, matutulungan natin. Papaliguan or gagamutin ba, bibilhan ng mga damit. Basta, depende sa mga donation na ibigay nyo or mga damit. Basta tatanggapin po namin lahat yan. Galing po. Tsaka sa mga gustong mag-volunteer, pwede po kayo mag-PM sa akin, mag-volunteer. Dito lang ako sa Paranaque, yan. Kailangan namin mga 2 sigurong volunteer or 3. Kasi lang kami, 2 lang kami. Kailangan namin ng volunteer. Sa 158 Mahogany Street, Barangay Hagunoy, Taguig City. Yan. Tulungan natin makawi sa kuya.